Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ito ang RC Lagalag TV. Mga kalagalag, panibagong araw, panibagong vlog, at panibagong adventure na naman ang ating gagawin sa araw na ito. Mga kalagalag, kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag mong kalimutan na mag-like, share, subscribe, at pinutin mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga video kong i-upload. At ngayong araw mga kalagalag, tayo muling maglagalag at mag-iikot. So ayan, muli tayong magbabike sa umaga ngayon mga kalagalag. At napakasarap pagka tayo ay nakakapag-exercise kasi, kaya hinahanap-hanap na nung katawan natin na kailangan natin mag-exercise tuwing umaga. Kaya samahan nyo ako sa aking pag-iikot, sa aking pag-exercise ngayong umaga. Ayan, so let's go. Ayan. Nandito naman tayo sa kaliwa ngayon mga kalagalag. Dati sa kanan tayo eh. Ayan, kaliwa naman tayo. Liliko tayo dito mga kalagalag. So ayan mga kalagalag, pagulo na rito, traffic na. Maagang maaga pa lang. Pasukan kasi ngayon. Kaya grabe, traffic na. Ito kasi ang pasukan ng high school mga kalagalag. Grabe na yung traffic, maaga pa lang. Ito yung Aquino Bridge mga kalagalag.
Barangay Tibag mga kalagalag. At puntahan lang natin yung ginagawang kalsada rito. Lapitan lang natin. Dahil nung nakaraan malayo yung kuha natin. Nandun tayo sa kabilang kalsada. Ngayon lapitan lang natin. Kung pwede tayong makadaan doon, daanan natin pagsamantala. Yan dito, mas maraming bahay dito. Tagusan. Dito na pala kalsada rin sa kabila na. Yun o. Marami ng tao dito mga kalagalag. Dati walang tao dito eh. Mula nang nagkaroon ng kalsada rito, parang sumigla ang lugar na ito. Ayan, so ito yung kalsada dito mga kalagalag na ginagawa. Sirado naman. Tayo makapasok. Yan o. Yan. So patawid ito ng ilalim ng tulay. Yan, patawid doon sa kabilang dike. May daan na kasi doon sa kabilang kalsada o sa kabilang tulay na yan. May daan na doon. Kaya lang naputol gawa ng mga private property yung sa ibabaw. Ayan, so ngayon, ginagawa nila ng daan para magkaroon ng magko-connect yung dalawang kalsada. So ayan. Kaya maganda ito pag natapos mga kalagalan. May manadaanan na tayo na may inam-inam. At dadaan tayo dyan mamaya sa tulay. Yan tayo tatawid sa Agana Bridge. Yan yung Agana Bridge. Yan. At punta na tayo.
So sa sunod baka pwede nating daanan to. Sirado lang ngayon at nila nung nagko-construction. Ito na yung crossing dito mga kalagalag, na matraffic na crossing. Yan. Dito araw-araw na lang traffic dyan sa lugar na yan. Yan, ito yung Agana Bridge mga kalagalag. Agana Bridge. Ayan naman yung Tarlac River. Yan. Ito yung kalsada na ginagawa dito mga kalagalag. Silipin na natin. Okay. Kung nakita natin mga kalagalag, yung daan dito. Ayan. So, ito yung paakyat. Ayan. Kung napapansin natin mga kalagalag, ayan o. Ayan, mayroong paakyat na siya doon. Magkukonekta doon sa tulay na yon. Ayun. Ay, yung kalsada na yon. Yung nakita nating sementado na yon, kalsada na yon mga kalagalag. Ayan, patago sa New Clark City. Ayan o, ginagawa rin doon sa gawing dulo. Ayan, so makita natin dalawa yung tagusan ng daan. Isa pa pagawiron or isa pa akyat. So hindi ko alam kung saan yung itutuloy dyan na dalawang ginagawa nila. So itong paakyat ba o yung nasa baba? So dalawa. Yun, mahaba na rin yung isa doon, sa kabila na ginagawa. Ayan, so ngayon nalapitan natin ang gusto. Nung nakaraan kasi malayo tayo nung na-vlog natin ang lugar na ito. Ayan, so ito yung Agana Bridge. Ayan, so matraffic na lugar din ito pagka gawing hapon. Ayan, so maraming mga nagdadaan dito mga kalagalag. Ayan, diretso na ito na papuntang Pangasinan, yung dulo na ito. Ayan. At ito naman papuntang Manila ito, itong daan na ito. Yan, so let's go. Alis na tayo. Yan. Yan, dapat tayo ng e-bike mga kalagalag. Ano? 6 pa naman yung nagdadrive. Ayan. Teka natin mabagal.
pauwi na tayo mga kalagalag. So okay na yung na-bike natin. Isang oras na rin tayo. Yan, so muli dito na natin putulin mga kalagalag itong ating pagbablog. At muli may nagpapasalamat sa mga nag-like, nag-share, nag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat sa inyo, sa inyong walang sawang support. God bless at ingat po tayong lahat. Salamat po. Call me a